Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are going to discuss our topic, which is cells and their organelles, cell division, and microorganisms causing cells during cell division to malfunction. Good day everyone, my name is Baisande Asmid Timbang from STEM 12A. Today I'm going to discuss the cell and their organelles. The cell and their organelles, a small organ-like structure present inside the cell, is called a cell organelle. Isang maliit na structure na tulad ng organ na nasa loob ng cell ay tinatawag na cell organelles. It has a particular structural makeup and performs a specific function. Mayroon itong particular na structure na gumaganap ng isang particular function, depending upon the presence or absence of membrane. 6 functions of cell organelles. Number 1, nucleus. Ang nucleus ay isang malaking organelle na nag-iimbak ng DNA. Kinokontrol ng nucleus ang lahat ng cell activities tulad ng paglaki at metabolismo gamit ang genetic na impormasyon ng DNA. Number 2, ribosome. Ang ribosome ay ang mga kadahilanan ng protina ng cell. Ang ribosome ay matatagpuan malayong lumulutang sa cell cytoplasm o naka-embed sa ER. Number 3, endoplasmic reticulum. Ang endoplasmic reticulum, isang membranous organelle na nagbabahagi ng membrane sa nucleus. Number 4, Golgi apparatus. Ang Golgi apparatus ay binubuo ng mga developed membrane. Golgi apparatus ay nagtatransport ng mga protina sa loob ng cell. Number 5, chloroplast. Ang chloroplast ay naglalaman ng pigment na kilala bilang chlorophyll na kumukuha ng enerhiya ng araw upang baguhin ang tubig at carbon dioxide sa glucose para sa pagkain. Number 6, mitochondria. Ang mitochondria ay parang hugis itlog na organelle na matatagpuan sa karamihan ng mga eukaryotic cell. Ang mitochondria ay nagsisilbi upang baguhin ang mga molecule tulad ng glucose sa isang molecule ng enerhiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good day, I'm Roysa Umal Andam and I'm going to discuss about cell division. So what is a cell division? A cell division is the process by which a parent cell divides into 2 or more daughter cells. So karaniwang nangyayari ang paghahati ng cell bilang bahagi ng mas malaking cell cycle. Mayroong dalawang magkakaibang uri ng cell division sa mga eukaryote, kung saan ang bawat daughter cell ay genetically identical sa stem, at isang reproductive cell division kung saan ang bilang ng mga chromosome ay sa daughter cell ay hinahati upang bumuo ng haploid gametes. So, meron tayong dalawang uri ng cell division. Ayan ay mitosis at meiosis. So, a mitosis is a fundamental process for life. Sa panahon ng mitosis, dinuduplicate ng isang cell ang lahat ng nilalaman nito, kabilang ang mga chromosome nito, at nahati ito upang bumuo ng dalawang magkaparehong daughter cell. Dahil ang prosesong ito ay napakahalaga, ang mga hakbang ng mitosis ay maiingat na kinokontrol ng ilang mga gene. Kapag ang mitosis ay hindi naayos ng tama, ang problema sa kalusugan tulad ng cancer ay maaaring magreresulta. Sunod ay meiosis. Meiosis ensures that humans have the same number of chromosomes in each generation. So, ito ay isang dalawang hakbang na proseso na binabawasan ang chromosome number ng kalahati mula sa 46 hanggang 23 upang bumuo ng sperm at egg cells.
Kapag ang sperm at egg cells ay nagsama sa paglilihi, ang bawat isa ay nag-aambag ng 23 ka-chromosome, kaya ang magre-resultang embryo ay magkakaroon ng karaniwang 46. Ang meiosis ay nagpapahintulot din sa genetic variation sa pamamagitan ng proseso ng gene shuffling habang ang mga cell ay naghahati. Assalamualaikum, my name is Mishael Purong and I am here to discuss microorganisms causing cells during cell division to malfunction. When cell division goes wrong, it takes precise timing of the launch sequence to put a rocket into space. The same is true for cell division. According to scientists at OMRF, errors in timing could make some cancer cells more malignant. If cells divide with damaged chromosomes, they might just die or there could be more serious consequences. Cancer cells that are initially in a benign state can gain or lose chromosomes or part of chromosomes and then become malignant and dangerous. Kung ang mga cells ay nahati sa mga nasirang chromosomes, maaari lamang silang mamatay o maaaring magkaroon ng mas malubhang kahihinatnan. Ang mga selula ng cancer na sa una ay nasa isang benign na estado ay maaaring makakuha o mawalan ng mga chromosomes o bahagi ng mga chromosomes at pagkatapos ay maging malignant at mapanganib. Cells don't just divide recklessly, say Grobsky, who is chair of OMRF Cell Cycle and Cancer Biology Research Program. They must pass a series of checkpoints, kind of like quality control, making sure everything is in the right place. After DNA in the cell's nucleus is duplicated, the chromosomes are lined up and pulled apart, one copy to each cells. But when scientists surprised the SKA3 complex in dividing cells in culture, the chromosomes being pulled would not release. SKA3 helps ignite the next stage. Gorbsky explained, without it, the chromosomes were kept in a state of tension until it became too much and they were ripped apart. If cells divide with defective chromosomes, they might simply die or suffer more devastating effect. Here are cancer and cell cycle. Tumor suppressor gene, a gene that codes for regulator proteins that prevent the cell from undergoing uncontrolled division. Isang gene na nagko-code para sa mga protina ng regulator na pumipigil sa cell na sumailalim sa hindi makontrol na paghahati. Proto-oncogene, a normal gene that controls cell division by regulating the cell cycle that become an oncogene if it is mutated. Isang normal na gene na kumokontrol sa paghahati ng cell division sa pamamagitan ng pag-regulate ng cell cycle na nagiging oncogene kung ito ay na-mutate. Oncogene, a mutated version of a proto-oncogene, which allows for uncontrolled progression of the cell cycle or uncontrolled cell reproduction. Isang mutated na version ng isang proto-oncogene na nagbibigay daan para sa hindi makontrol na pag-unlad ng cell cycle o hindi makontrol na cell production. And here are the example of disease associated with dysfunction of either cell cycle or cell bed programs. And tips for protect cell from disease. First, eat a healthy foods. Exercise as often as you can.
Get enough sleep. Don't use tobacco, vape product, alcohol, or drugs. Wear proper protection at home, work, or play. And that's all. Thank you for listening. I hope you learned something.